manong sa manas nga ito panang warwara sa television kita turut pagdawon si natandok na espiritu ngay mari nga nang liliwan sa tumalanga ati tao manong sa manas. Kita sipod barong ka sa mga taong bilin di espiritu kasi tao manong sa manas kita petungata na nga marami tao manong sa manas nga manikod at na kabataan. Nagpakasta ka na tayong isa ng manot ng manas. Kakasta mo taong manipod at nakabit lang nawat taong surat kaya mga po ang palawot. Ito yung lesson ng nawat taong itikas kumuna nakablaan ng sitao. Masarakan itikas kumuna ang surat 1, 1:22, 21. Uno de dosis susiguro. 1:21, 1:2. Kapitulo 2. Oh, dos isu dapat isu itu 1:10 isilas no. De dos uno dos kaya Kaduwati ko na nata. Mauding bersikulo sidis. May salamat dito. Ito yung muna ngayon ito surat. Ito yung muna ang 1, 1:10, 1:2. Pati tayo may kanto ito Roma 9:9-11. Ito muna ang Corinto 14:19-21. Ito yung sa tauhang sa mga naidalan. Ito yung Marcos 1:5-7. 1:14-12-16. Dan ito yung mauding naidalan. Ito yung nalalang paa. Ito yung surat pagpita Apokalipsis 22:18-21. Kita dami tingarod nga lesson tao hermanos and manas kita mahapo nga may palawag warwar hermanos and manas kita dato ngarod kita tugalaha si tao nga baro nga tawon baro nga Sunday bisan kulang kita partak ko man kita trabaho na ito kabataan jadi jo maju tap ng kanyang itong karte kami 2 taon sige do. Mana? Mengerti amin dapat menjadi pada kabataan dan penyertaan kementerian kabataan. Sige. Manak atuya grup nuya iya minarigna ken ka o Jesusku isirimu anay danikan mangket kakadaku isut masapulku Karyawan na akong anak mo, ayat ibukbuk mo, maasik ka kanya, kita lekku
ka sa saad ko, amo mamin ako, di nakatbaybayan. Dawat ko, muna sembas basul ko, aming bilbilin mo, itungpal ko ako. Awi semang minggagiti parswam, agserbi pagayatang, inggat panungpalang. Talyawan na ako nga anak mo, ayat ibukbuk mo, maasika kanya. Italet ko, ika sa saad ko, among mamin ako, di nakatbaybayan. Tarigagay ko, among amin ako, na Diyos sa nasursuro, isut masapul ko. Talyawan na ako nga anak mo, ayat ibukbuk mo, maasika kanya. Italek ko, tika sa saad ko, amo mamin ako, di nakatbaybayan. Amo mamin ako, di nakatbaybayan. Namit kabataan nga na po para po si Diyos. Okay. Ano na? Muna diyamin na ramanas ka ramanas, madaydayan ng Diyos at kadabitan payamin. At kastamit na inagpadayawan ng Santo Espiritu. Ngayon may manay nga ng ipahay kadagiti ka sa tangasura pag kastamit. Isukuman, kadagita nga pag-alagadan sa tugal may sakin may sakin nga tayo. Kaya sakbay ako, sakbay nga ang ipaayak ito so, ket iti na pagsuratan ket kaya pa kung di ka itong kabataan ito, ang pahit ang kabataan, kita mo ipapeles na. Kabataang Espiritista sa'yo ngayon'y kumakanta. Awit na likha, pagpuri kay Bathala. Dahil sa biyaya kami ngayon'y naganyaya. Makinig upang malaman ang pagsamba. Dapat na malaman ang tunay na dahilan. Pagsugo ng Diyos, ang anak ng sanlibutan. Pag-ibig sa kapwa, ang unang salita. Kaya kaming mga Espiritista, may ganang magandang balita. Pagsugo kay Kristo, kaya kami naririto, daladalang ebanghelyo, di nahihiya sa tao. Kung ngayon kaya ko, alam kong kaya mo, sabay natin
magandang buhay Kristiyano. Kabataang Espiritista sa'yo ngayon kumakanta. Awit na likha, pagpuri kay Bathala. Dahil sa biyaya kami ngayon'y nag-anyaya. Makinig upang malaman ang pagsamba. Makinig upang malaman ang pagsamba. Medyo pagpasensya nyo, hermanos and hermanas, kurang na ensayo. Kaya, hermanos and hermanas, nanipod iti daytang betlat isang Espiritu. Ket amok nga sagtunggal may saken yata iti aday iti daytang nga napidot nga sao. At dani iti daytang na itupit iti daytang kapanunutan ket iti daytang nga puso sagtunggal may saken yata yo. Ket agitoy ko may hermanos ken hermanas nga sao ket ako mga ikabil tayo iti daytang nga puspuso tayo. Ket ako mga balon-balon tayo iti daytang manay nga imnem nga alitang intay manin panakibakal iti daytang na espiritual ay iti daytang na immaterialan nga lubo. Ket apanak man hermanos ken hermanas iti daytoy surat na iti daytang masarakan iti quality verse kapitulo na 14 bersikulo na 12 patingga iti 16. Iti 12 kunana pudno kunakta kayo tipamati kanyak dagiti aramid nga aramiden nanto ket arabiden nantumet ket dakdakkel tukay nga dagitoy ti aramiden na inak ken ama ket anyaman na dawaten yun to itinagan ko dayta ti aramiden tu tapno ni ama may dayaw iti anak. Di ba hermanos ken hermanas no den ket kaslawaw. Sa di ko na nga nung akin na yun to dawatom di isa nanto taknita kastakit madaydayaw ni Apos. Kaya hermanos ken hermanas panunutan tayo. Nung mamanghan ko dawat tao ko ang dawat urang tao may katay aramid, di ba? Kumbaga o dumi kantagay Apo Diyos to lang kad kumatahita kumaan na tanong ng udyo maato. Manong mukang ikarakara simpi man aton. Isu mamidmet lang si kantagay midserbi na. Inamat hinoy mandaw-dawat taon talaga nga masina isya inilanan si metnaw si mayat ay effect nan si tao kumbaga isi daw dawatong kanda inang pakayaw o walang isu asina isya tinaawaro ini nalinted ang dalan nga umoy inoy biyagngag na nayon. Isu nga hermanos ken hermanas nung anha na dawat tao diya medyo nabayag when usina isya tao mga ukay. Nuti ket na ko malata nga bakalan tao ulat ako bakalan han ay edo mang upay si tao diya inalat ako man hinugoy ko mapamati sa tunggal may sakan may say si tao idalat ako nga si kasla pafungaon to pero mapafungaon taknikasta diya ina ko marungurog nga agserbi tao no si Santo Espiritu danad nga agserbi tao modelo kanadamit nga pagsilawan tipod no perman hermanos ken hermanas nga namati tao mo inila tao mo ni mati inoy mayat isu nga sagtunggal may sa kumaisi tao di agserbi tao pagsilawan ay han ay itnan maiyaw-awan pa si dalan siya agserbi tao ko may hermanos ken hermanas nga mangiturong ay siya ichipod no ang dalan ket ikay pay tuloy na no dyan iti tuloy na no adtan nyaman adawatan yun to itinagan to dayta ti aramideg to no ayatenda tong pala nyo dagiti bilbilin ko ket agdawdawat akto ken ama ket ikan na kay to ti mangliwliwa sa bali tapno ada kada kayungag na nayon. Di ba hermanos ken hermanas do na no ayapan taong ngaro di Apo Diyos at ako mangaro nga tupal tawhi kadong bilbili na kumbaga ayakin
aaminin niya talaga. Ta medyo nang istapo piman ni panagabang niya at medyo na ano itogay ha doon pasit ng togay no doon no ayaton na apamet nga road chipir pili no na medyo napasagida na piman ti kumbaga isi pas 2021 dyan numana dyan nupitluwa lang san timakder puto sango at medyo nadagsen na si na piman nga kumbaga si parabor ang iti dyan kasla kaya hindi agad kahawag tamo yung mga isin mo hinan mayat mo deliberation na mayat may panang pagdagang maawatang mga siya tapos bigla ngayon ng laylo kasla madmadi po rin na iso nga ay sita o tramanas ka narmanas inila o sulangatin isin ng laylo karabor na dyan hinakuha bangunang tao kayo ko nga bangunang tao ko siya o dyan ang ngarodan barbarong tawel barbarong namnama barbarong diyag iso nga hermanos kan hermanas, ina ko mangarup nga pangunang taong manilhan na parabor sa tunggal may sa tao. Dito tuloy tao latay panagkarkararag, paklitikas takit, hapo Diyos may bayabay latan si tao. At iti ko na napay, iti Santo Espiritu katay, nga yan ba yung kumain, iti magbirok, iti dayta na santuan nga bukil. At amok nga, amuyong no niya, dayan nga, nasampuan nga po kayo. So nga, iti da ito'y garod nga pamati. Iso kumalatay ito tuloy sa tugal may sakay may sakay nga tayo. At happy new year. Ito lang hirap yung tuloy. Salamat hermana. Sa mga kami kumati. Nasayaan sana. Kaya natin nagkagandawan. May kami kahato ay kabataan. Nga iwain mo na po si Diyos. Kita na. Dito. Kasi ayok sa kanay. Naimbagan oras tayo amin hermanos kan hermanas. Muna man pa padayawan ti Santo Espiritu ang anong manigalang na tayo. Na man maki paay ti hilapas pagtayaw kumiti. Tan maaramid ay tuyagi mo Espiritu Santo imangisalang Hintay Kaysan na Espiritista Gapot ipamati magunodan tayo Rangkap ti Espiritu iti inawat tayo Ket agyaman tayo iti Diyos na Apo na Espiritista O Apo Jesus, aman lubot mi, dagawa
Ebanghelyo agtultog. Salamat, hermana. May tayo pa ay si Batang saka nga kabataan ito. Namin si Presidente. Ang bago bigyan sa'yo, hermanos and hermanas. Nagasap tayo unay. Pati man ay hindi muna. Domingo. Tinatawin. 2022. Nakaragdag sa klaunay. Ako na ngayon manulak sa tatay. Yung din, kaslauong. Matutod man labasit. Nagkatuda. Sabay ko ma. Lahat at Domingo. Sabay ko ma. Nandito ay madanipay. Ito pinagigimong. Kasi tinatakaado. Kasi tinatakaado. Kanina naragsak na kitain. Yung bubuyayin. Yan hermanos, yan hermanas. Nakmo natin amin. Nakman kablahawan. Kitalo. Nasaan pa ang espiritu ng isumanin tinangitid, tinangitalan, hintay taraon, at madaning alawas, ito yung mga bulan, yung mga Domingo, iti na pinakawin. Nangig yung hermanos ka na hermanas, yung bagat na udi, may espiritu, ito na di daan nga kawes tayo, tayo ikaten, and ato yung para itilat tayo tawen, isuot tayo, baro nga kawis tayo, isuot usaran tayo agdaw-dawat, pinagdaydayaw kanya ko. Kanya garot kaya nasabi na ni hermanos, kanya hermanas, kanagikat, daan nga kawis. Dati nga aramid tayo, nga mayan nato, iti pinagdaydayaw kanya ko, intayo ikaten suna. Okay, ikaten nagiging aramid, kaya tayo sukatan, sukatan tayo kadagiti sayat, kaya nagiti pilpilin na, si tayo, may kari tayo, agarian niya ako, magdanayon. Ito hermanos ka hermanas, inakman na ibasa, ito umana nga inted na, iti Juan, umunang nga Juan, Juan iti Gis, kaya ikultuloy na iti versikulo 2, hingga na 1, kaya hingga na iti 2. Kaya kung na iti 10, nung kunain tayo, asahan tayo, ang nagbasol, isu, pagbalbalinen na tayo, pagbalbalinen tayo, anaulpod, kaya sa una, awan ka na tayo. Hermanos kin hermanas, nalawag, ti kunana, na adepel lang pinag-ulbod tayong hantay pagbasol, kit adya kit mismo nga basolen. Ngayon po na natin Diyos, babasit nga anak ko, isurat ko, kada kayo, tagitoy abanag, tapno saan kayo, ama, aramid, iti basol. Kit kaskas di, no, ti asino man, maka-aramid, iti basol, adaan tayo, iti katulungan, iti ama, ni Yesu Kristo, dayjay nalinteg. Iti dos amodi, ken isuket, pakikapya, pangikapya, sakripisyo, may pahay kadagiti basol tayo. Ngayon saan tayo may pahay kada tayo laeng no dikit, may met iti untero alubong. Hermanos ken hermanas, mag-reflect tayo, iti nararamit tayo, iti naglabas sa tawen, malapit, antay mabilangin, dagiti antay napuputan, antay nagpasbasulan. Turay no kasta hermanos ken hermanas, hintay lata aminin, dagiti basol tayo, iti sarili tayo, ket tayo itaw-dawat kani ako, kung kuna tayo, ako pakawalan takadi, dagitihan ko nagbasulan, ket sapay ko matalawagan nakpay, tamo dagiti na tapos nga ramit ko ket inga ako. Ituloy ko man hermanos pa, iti hermanos ken hermanas, iti muna Korinto, iti nauding iti muna. Ang napanay na yun, iti paskan na tinapay tayo, ket sapay ko man, sa dati maawatan tayo, ito yung usa rin. Muna Korinto, muna ito.
14, 19. Pwede ba? Korinto 14, 19 to 21. Hindi katulad na tinalawag, trompeta, sagot, pagsasaw. Ganito. Hindi, sa bali lang din. Ang subanian na yan. Kasi sana na. Tao nga ang mawawasan ng Isa isa. ko tayo mawasan ng isa. Tano, agrag-ragsak. Ilan ka yung Dupay kasta, timay sa kongregasyon, kay kayat ko, kirti ti at saoy ti lima, sao buyogen iti panunot ko. Tapno, may surok net ti taduma babaen tingiwat, ngayon iti isang pulo, at taribo asao babaen ti may sa pagsasao. Nakabsat, di kay agbalin nga ubing no padagiti panakabalin iti panakaawat no diket agbalin kayo maladaga no iti kinadakes ngem agbalin kayo natainganen kadagiti panakabalin iti panakaawat iti una mode itilinteg adda anay surat babaen kadagiti dila dagiti ganggan naet ket babaen kadagiti bibig dagiti sangaili agsawak to iti dayto nya ili ket uray paikasta saan dakto nga ibang nga ipangag kuma una ni Jehova. Hermanos que hermanas nalawag met imbaga natuyen ati intay ko nga agdagdaget iti kinalinteg ket intayo indyan iti kinadakes ket nakman iko sa ating inatmet pa na tao iti sangog nakman padayawan noon na iti munang nagsautatay oray kunana ket napasagitan timan oray siya aminek dati man iti parabor ket hantong tuloy aglaylaylo kunana napasagitan oray inte itultuloy nga kunana timan sapay ko maoras itayo amin hermanos ken hermanas inte ko magkagagit oray iti nagdingeg ket parabor ata hermanos ken hermanas amok nga dupay dagiti intayo tarataren kaya dupay dagiti intayo kain kaya damit dagiti kakadwak nga ebangelista na tuloy iti saot yapom aday dayo ti yapom Sige daw, talaga iti Dari guys. lumahin daw. Ang sangail ko na di kang ganyan. Gam-gam na ito. May ako na rin, talaga iti evangelista. Patat malakay. Madyo. Patat mapagod. Maju. Asiyok mahod. Amo takman, hinog ni... Amo ka na mo na insi mahod. Madadayo nga po Diyos, kung sabi pinakablawon, nakasitaw, hermanas, kaya si Manin, daw, ada tayo, kasabit, ada tiluwang, magbibilag damit, pangalakay di mayak na kung nagpuwi na parito ang dakuta na sweet may mo alam nila yung agad nalang na lugar saya tu na lupig ba na sa ako ya muna ado tu ba
Jadi lang si may buko. Sabi ko ubin. Nasabit ipay si Batang siya. Yun ang siya akit. Nasabit ipay kanta. Siya ko masaksak sa nasi lubig. Nangyayunan di pa sa sugod. Tapos ito ay ko lugaduan. Badan tawag mo na yung tao. Sa maumit, kapag basa na. Yun yung bawatan. Si Mipan, si Suyan, Ubing, yung si Dagos, Magkao, Nudinet, yung Espiritunan, Magkao. Tapos kasta, na tayo, makangin, nagmawakan, ito susurutin. At saka kumakama. Nawatan tao. Yun yung Ubing, yan ay patkon. Nasuot, si Timuyog, Dahidyo. Sinipsud, yung makod. Kumanamot siya, siya kumamalo. Sa kumuun siya ng Kristiyan. Yung haso na usong, siya nanalo. Sa pamit, sa lungkaran. Sa kumuun, yung daw, ulang tao. Ang panagsinan, sidaan, ang panahon. Patagon. At sumukat, siya nugoy, ang baluang tagon. Bila ko ang may pabaluto ko kapsat. Tao yun rin tawag, San Juan Evangelio, ito surat. Lukas. Mga yun na, di anak si tao. Semacam silam, hanya pakai nada, siapa umur itu sudah, nah dapat nayun, seperti ini, Dito. Sampai man may pahi kas may mawatan itu mulut ng Santo Espiritu. Muna namin pagurok nung una ito na Santo ang Espiritu. Ang sutibawa di siya po, mabalay ng tumamad to, ito yung dalan. Ada rupan to danin, iti may sa nga pamati. Yung sentro ito napugan, ito yung ayong di bandera at espiritismo. May sa nga pamati, tablao sa iyo. Babaen itinagan, iti may sa Diyos. Kaya babaen niya po tayo nga sumang Kristo, nga iso itilagawan. Manipod, itibitla, itinasantuan ng Espiritu, hermanos and hermanas. And kastamit, ikagdataw tuwan, itibilang, nga ihinatuan, nga imaring timabunong itang pakaroso iti Apo, di maragsakan, iti Diyos, kaya itingal daw. And uray tunggal may san si Pagdanin, yung bingay yung tiyanak ng Kapirya. Kaya babaen, mitlaeng hingan, kung ito panagmaymay sa wano babaen, iti panagmaymay sa tunggal may sa kadatayo, at dumting pichimpo takot utong sa Kapirya tutam. Hanin fufuloy tao, din fufuloy siya, dito mabuno siya mit ito'y ang sentro, kung ito yung ayong iti bandera iti spiritismo, sa union spiritista, totongon to sa Kapirya to sa kanayon ang mapno. At hermanos ken hermanas, nung umanuko ka na doon,
Itutso sa taon yung mong kapelya. Ano iti kastadyo makapagkapelya din yung ay tagon. Walay tutun 31. Kada 31 ni Mayo, sugay tagon din yung kapelya. Sugay tagon natin mong kapelya ang nugi 30. 31 din tumadano ninyo alaunan ni ako sugay tagon. Pati siya din nagluto at hindi makan. Patawin mo makitan. Patawin mo ata nagluto kay di 31 minan mo di uno. Ito atawin. Hermanos kin hermanas, istorya lang yun. Kasla nang rin yung gamay sa kada tayo. Kasi yung hati ko, nila do, matinirugi. Iti pa nagtrabaho, puro karugi. Amin, rugyam. Dabal ka mo kawan. Ano yung tinayimimbang? Di nga kinder ka, wano diya graduar ka. O diya graduar. Kasano ka nga graduar, no di ka kinder. Ano yung tinadadayaw? Di agad adal ka nga, kinder ka, wano diya graduar ka. Siyempre kung nagdi-awatin ti certificate mo, kasano nga awatin? Iti matang, iti Diyos, iti tayo panagserbi, hermanos, kasano? Saludsud lang na kahit bagbagi tayo. Ang punga mo may pataros na ita. Baka no, nagdibag-sampay. Manipod, itibitla, tinasantuan ng Espiritu nga si tayo nga ron iti modelo. Si tayo iti pagsilawan, agbalin tayo nga ron nga silaw kadagiti kakabsat. Si asino nga kakabsat, dagiti nga tanasilawan, wenno dagiti nasikletan. Ano tayo nga usaran iti silaw, hermanos ken hermanas? Nung nasiknget. Kadagiti kakabsat, si tayo iti silaw, si tayo iti modelo kung nana. Ket babaen itintay pa nagpanpanog na pintas iti ditla tinasantuan ng Espiritu takunana. Babaen iti ananos yu, babaen iti sakripisyo yu. Ket maikari kayo garod nga kas maysa nga napili nga makipagtaeng iti gloria nga insagana ni Ama sa dingako. Dingako, hermanos ken hermanas, nagsaya atin. Ngayon kita gamin pasit sinasanto ng surat at dati kunana. Ado dagiti nayaban ngimman manuri tinapili. Anak hermanos ken hermanas. Si taungarod nga naayaban, sapay kuma taamin tayo kit mapili. Agsipod ka naayaban tayo, babaen iti Espiritu Santo. Isong narod iti garod iti oramilon kit iso iti panangipangpangruna. Nga kasigangan na ilanag iti kasuratan, iti Apokalipsis 22:18, iti 21 na pintas hermanos ken hermanas. Anya di kunana sadjay, di siya sino man nga mangkisay ti daytoy nga pagbasaan, maikisay to iti kukwana iti kayo iti biag, iti libro iti biag. Iti siya sino man nga mangnayon ti daytoy nga pagbasaan, mainayon tumit nga baso na iti agdakaron nga kayo iti biag. Anya nga ron hasin banbanag, iti nasantuan nga kasuratan, hermanos ken hermanas, iti panagserbihaan nga napili. At di mga ibagagamin iti panagbibiyag kayo. Kasada na surat iti muna, di mo na awan, di uno, litis. Naguna na. Hindi bagati ang hantong nga nagbasol, nagulbog tayo. At alam nyo tumakunada. Ula siya, kapelya. At agar-aramid ako tinasayaat. Si Kangay, pangkapilya. At umot lang tatini ko hagon. Itinasantuan nga surat ko na awan tinalinteg uray may isa. Ngem, hermanos ken hermanas. Uray mo tayo agar-aramid ka tinasayat iti padang nga tao. O mabalin ka pang kagtakaw, itulong iti padang nga tao. Nagtakaw at tamasya na kita pang pinaramid nga nagtakaw at itulong ko. Itinasantuan nga kasuratan ko na bawal kagtakaw. Itinasantuan nga kasuratan awan iti pilyen. Nudi kat ito sa nga pulo nga bilin aramidem. Saludsod kada tayo, manungarog kada tayo tinaaramid. Kung anong tupay item ni Karubang, kung anong nyapit ni Karubang, isupay ti kang kagrunaan nga kaburburam. Kaya ni, ang Presidente hermanos ka naman, ang daming itinasantuan nga kasuratan sa nga puno nga bilin. Ngayon nyulog ni Moises. Ano iti mo na ako na dayawam iti Diyos mo. O may salaing iti Diyos mo. Isang hangtang agdayaw itang nyaman na tuwing sa kinitikitan. Lagi pa iti aldaw nga panaginan na. Ay siya at kapel dihat na yung bagmet sa paramito. Ngayon, ano mo makikam kamalala? Umangkabag kapkapilya. Itinasantuan nga kasuratan, agaramid ka itinaimbag tong palimit laing itandangan na kasurat. Agaramid ka itinaimbag, iti padang nga tao ti suturumbeng. Ngayon, agkapilya kami, tadayawin mit nga rod, hammo nga lipatan, iti aldaw, iti panagdayaw. Napuno unay, itinasantuan nga kasuratan, iti bilbilin nga kung sito uli unaligat. Ngayon, kung tauan anuhan, tabarbaring laing. Igang nuy, barbaring laing. Itinasantuan nga surat ko na awan tinalintig.
Ngayon, anya tinang palintig, isu ni Hesus Kristo. Idi may ni Hesus Kristo, amin dagiti dakes, amin dagiti bawal, awanin. Dagiti makan nga bawal, awanin, idi may ni Hesus Kristo. Inugasan na. Anya nagbasa ti daan nga tulang, kuna na, hanggang nga mga iti nagdikta, ano ang kagsitay ka ni mga nagdikta, iti saka na, tadakis. Iti baro nga tulang, idi may ni Hesus Kristo na ugasan amin dagitay. Ket si tayo nga rod nga addang si malinong iti yung ayong ti bandera ti spiritismo, ken addang daydayaw ti nasantuan nga espiritu, untaon inuton. Agbalin tayo nga kasmaysa nga ubing. Ano dyan? Iti panagpanpanunot. Nget agbalin tayo met nga nanakman. Agbalin tayo nga inuubing iti panaginamin. Agbalin tayo nga nanakman iti panagpanpanunot. O dyan layang issue. Inchat na ito din muna ko rin to. Kasano, hermanos kin hermanas. Nga kun, kayarig na inuubing. Sumabalin. Sinmaton niya ko din, muna din na sumaray ka garot, iti anakan ni inak, tanong balin ang ubing. Kat maiyanak ulit. Si tayo kat maiyanak tayo, babain iti Espiritu Santo, manipod iti nawat tayo garot, iti pamauti saro iti Espiritu Santo. Ngarod, iti may isang ubing, inilado ka din. Ami reason tao, kasbay sa nga naganak. Nung nga umod, kat kaya siya biro-biro ka, numakakad yung humuon siya yung impuloy mo. Kuminah ni impuloy mo. Kakimalik na napatig-an ni impuloy mo. Ngayon, hindi umakak doon yung impuloy mo, pag katubak, tatak na mo ni Idiyam. Kayat na sa awin-awan insurum. Haan na ka pa yung kayat to ultimo nga anak mo. Kastamit kin ni ama si tingato. Nung ni ama maayatan unay, nung si tayo, birukan tayo. Ni ama sa dingato nga kasmay sang ubing. Agsipod, tako na tayo, haan tayo nga makatakder, no awan ni ama. Kas itimay sa nga anak, mo ubing nga maladaga. Makatrabaho nga rin itimay sa nga maladaga. Ngayon isuna, haan. Ngayon, gaputag da ka nga mas may sa nga naganak. Nga mga iturturong, birbirukin na iti pamatig mo. Birbirukin na itiwagas, no kasanong isunang isusuro. Isu nga agbalin tayo nga kas may sang ubing, nga haan tayo nga lipatan, nga agda ni ama sa dilangit, agda ni ama si tingato, nga isu itin tayo nga pagsamakidan. Isu itin tayo pagsanggiran. Nga haan tayo nga makapagna, makaagdang iti kabukbukudan tayo nga agdang nga lusaka, no awan ni ama, nga mga iturturong iti tumunggar may saka na tayo. Nagpintas ti mensahe na hermanos ket hermanas, nagsisilpo. Isu nga ititunggal pa nagdawdawat ni inyong unasin anad, isi Juan 14, nga kunana, agdawat ka. Nagdawat ka, babaeng itinagang ko. O, di kunana. Hindi mo na ibanghelyo, kabataan ko na, nakatuti tinawat na. Awan itimpay na awan at ang uman na, kung bakit kanaan nga dawato, kat kwartalat ta. Anong kanaan nga digatang iti bisyum. Una nga digatang mo iti, anyata na tayo, iti bagbagim. O, sinisya tinuy. Una na itinasantuan nga kasuratan, dawatin nyo itinagan ko. Dawatin nyo itinagan ko. Kaya iti dawatin. Salunat. Ipain natin salunat. Nung nupagsyong usyok jo. Naglipadak nga dawdawat. Nga kung ipangalisan ni Lucano ni Umidya ko. Nga makatututo. Nga kaya tukit agda nga da. Gusto ni kunyo ha. Gumanat ang lukat nga dawat takit agda. Amoy di anakas dyan nga tumama. Minsan ito napakungot ng fulan mo. Kasi natin Umidya ko. Kung gani pa ukatan. Kas dyan ito niya ako na. Sige man nga ruto urayo. Amoy yung hermanos kin hermanas talagang umatinan. Lalo si ito may nagurog na hindi natin hanap yung kasaguban. Ito kayo man pen, hold yung dawat, yung ito si Beto, mayak manin. Nakakayat mo, mayak manin, siri-irik na mo, paano man na, jumangkat kung lang natin. Iso ako na, haan ka may karatan, kan na yung daw-dawatan na. Tanong laglagi pa na, makasmay sa mga anak. Tangitin ko, malipatan na manin. So, napintas unay tinensahe na, agbaling tayo, iti karirik na nakasmay sa ubing. Takno ang kanaayon tao nga lagi kon, kanaayon tao nga biru kon ni umod tao. So nga siya do, hermanos ken hermanas kas ohan na ganna. Naon do mo, ipaseh mo no haan mo. Anong putong at na ako, nakakat na ako si mo mo ning puloy mo. Imanango to do mi peo din ano si amo. Mi ipatek mo. Si mo ko din mayat ning puloy o maginod dati nakakat din kita si pumila. Wala tawang patek mo ken pana. Kas dai ni ama sa dingato. Nuti anak birukin na ipatpatig na ito. Ipatpatig na ito Diyos. So nga ipaalit tayo may iti pamatig. Para kas subalit tayo, tayo ipaay namin iti
pamatig na kadatay. Kasi una tintugon ng hermanos and hermanas anong tatong to namin ito ay baka si umanay ito ako yung nagdingting patuukan o lukastanit talaga na mangipaimit iti himunag kita yung pagpuntuon napintas iti mensahe na kadatayo kasi tayo tipagsilawan ko natin na Santo ng Espiritu iti tayo naroon pa nagsalsalukag itiretangin tayo pa nagsalukag maibilang tayo nga roon nga matipag na iti dahil ta gloria nga kung ramidon tao ito itultuloy kasi unsugay ta hinigor o yung kapiriata ituan to unsugay ta doon dinapak ko ito nagpunto yung bag nagsapay amin hermanos and hermanas tinagan iti may sa nga Diyos kaya garo ibatik iti tumunggal may sa katakay Kanto. So, kanto. Naalala daw tinaglabas sa ni Diyos iba'y nagbukas isu'y di tagen tiyag na nayon ikari nagen padaginayon Ibibya iso ipagbagana Kelawan ng balbaliwan na Nagasad at itidungegen kwa na Dadan tuli magungunana Muray pa'y lugugong ket mabukaw ko Saan namamati ang bukaw na Isao ket talaga magbalbaliw Ngem di Diyos ipulos nagbalbaliw Ikakadi ang dwa-dwa o kapsado Kada iti kakariti Diyos ken ka Iten na amin ang masapsapul mo Uno na mahiru ken ni Jesu-Kristo Dadayo magunang anak na Sa pulentay di Diyos nga waning gana Tay di presensya na ketlapkelunay Magdiwa ken mga nandingay Ibibya isut ipagbagana Kelawan ang balbaliwan na Nagasad ang idumgegen kwa na Dadan tuligon gunaen na Dadan tuligon gunaen na Sige daw. Ano daw? Ano? Nakakahakintin. Ah. Muna, pagdahawag, Espiritu, mahigay muna hinawagan pa mo, mahigay ng tiyap, may adalon, si anak ka, Pukaw si panagsaw, tuntunit ito ko, nakakani, ito ang ilokalo, may mawa ka, ito.
Matecek dua ni ko. Ako. Kaya mau ada mas kasabang upin ang kabataan. Kapag kumata ato kabataan yang tutuloy. Kami tumpay hitukun ay kaya. Mari, servisyo, servis. Kahit yung kabataan ko'y mipalog, hinamnamo, magpakit kamitin ang modyo, apodo, hapong na masuruan, ito yung kabataan. Mag-ituwi, itin min alpha ken omega, nayong dito kinmanta, dinak minus tubig, kapatid namin. Medyo nalawot yung kaperyami ng kurang latak. So, natay balak ni ang magpotong. Kapag kumasa, ito yung kabataan, dito yung upay, ito yung ito. Medyo yung maglatao. Ito ay yokan, ang serbi ay abot yun. Lumakayakin, manipulihi. Iko yung komponon. Di kaya ang pamati, ang timbrakan. Puray suot, anubo. Binasap ko. So, ano do? Iko yung popular din si record. Yung marangkok. Yung kuwan matang siya. Yung pamilya siya. Ang mga kisokok siya na nalang siya. O, yung kikisya. Mahapo, umbulahan, inhamad na alagad na pinag-YouTube na maganda. Medyo mong fry. Hindi, yung tinomod tao, yung kita ipo iyon, yung inakan-animat, pag-iming ko. Patuan, yung eat, mabiyak, ipain na. Inatin yung titok-to, yung Janin o, doon si Tulo, di nalichaw, si Kaduay Alani pati yun. Yan, namet din nabangunan si Omod dahil si Tuwan, mahapo, ang bayahan, namad na, kalahin na, magyan po kulay o, ano doon, kulay tabaring mo din do, ipap-pap do, ipun, hinoy, ang nakararag, importante, kanang dawat, kanang kabawi, nihalang. Ito, sinihalang kayo ng order ito. Ito ay ahaan ng bangil. Namamamano, ay iba doon ang tutong lugta. Ito ang nihalang. Kita kayo sa perfecto, ang tako. Namamano. Kaya ni Mark, ayun siya, di ko magman, yung taong mga din. Pinamakan ni Isbad, tinuhotak ko. Yahanan mo yahalaan. Nasapa ko ma, ititao. Iikot, kapapadsong, yung pagpakit. Itong pen, ang serbi, may pumunod. Ito ang daw-dawat. Alapin na ni Cuadro, Maria ito, parabot yung manubot, mamin, ay rapin, hinapay lang hahain po lang gumawa, daw-dawat, ay rapin, tulungan na, mana, mas latak to yung karirik na. Dinuminggo, anak ko, matutulungan, nubay pa mission yo tomorrow talk. Manina ay do may amad yung kararag. Ito mabalin mahahap inanhinado mga italakal na do. Ina pamilyan. Yako na kami sa anak ko dumadawat tayo lang itulong akin. Isiyohan ng Manila. Dumapay lang dadayan si 1 year na doon. So, una kanya na
anong samlat ka, pinis mo ba din na, uray, mo doktor, mga nanaad, magagdang, tawag mo, ako din, kami sipin. John, hermano, ni Franklin. Ito no, umudak ni kapelya, jakat lang, ni puho. Malaglag anan, muna namak, nakasasahad ko, ating kaikon. Narigat ka lang, Timuyag Manila. Video call laeng kita tungtungan ni tawagan mo ito. Nakakapelyo, tumawag ko. Anao, patuludan siya. Aga, si Marti. Ure si Marti. Ayan mo, kami, dumawag sa atin ako. Ang babawi o. Ito yung, ito mo naputan ang nagpasulan. Sabay ko mananayunan, hinigyan mo. Kung anhan matantansan ng mga dito. Tapos muna, di mo, hinilong kukulay mo. Ikita ko igyan, teman ang abiyag. At yung igyan, tigyan. Ada jay. Mayat nga tangkanto tata, agrag-grag sa. Kita nga mo, no. Itirabi, isunod ipapanaw na. Isang taon, dahil di, nagmano taon, nagpapangulo, manulumaw iti, nag-ibanghelyo, yung gat na, yung napat si servisyo, yung gat na yung pulang na yun na. Kaya ito, napat sa Ebanghelyo, bilawlawag, yung tayo si servisyo, yung ako, yung napat, yung kapelyo, yung in-order na ang tayo nga mo. 8 oras ka na daw. Parang pulang pa o video. Kaya inamot na kararag na. Narunag uwan, ikaw doon siya ang pandemic. COVID. Dahanol ununay. Kapag kumata. Adog yung taon. Yung mananayunan, paglayungan siya. Service ito, ato kabataan. Practice ka pa lang, araliti, ang narunan ni panagkampo, ang panangawat, ay namin palog po, ay dito. Ito lang, yung akin, yung nalayaman at ito namin, kamutan to, hermano, ito mo ni. Nawag na gamin. Ayaw ang namin yung manay ng ating gamego. Ikinbet lang si Espiritu dan kaping kasunay. Nagsisaganon, yung kablaaw, sinapal sa yung ikinanong. Matla nagsisipo hati, yung tangtong lang. Kaya natukunay ang iwan. And first, yung domingo. Palagimong tao ito, 2002. I read 22. Ngayon na ito punay. Nulog na. May adalang tao. Pinalit niya ka na ito. Tumaruno. Marang manet-net ay ito. Sabi ko mga pagtutulog kayo. Para mo kiapo. May dalan na kita mo. Busak laem, may magtingnan lang, kamucho, manila ito, marianet, makipag, minong, dumred, pamalakad,
Espiritu Santo ta kaya imamin doon na naman garni na mapati panunod ko kinasaktaan kada kumatay ako Diyos may liwanag may pat may dandanag ay panagserbinet kaya ano saan Mali po the Hermana Presidente, dapat ang amin, ang maronan sa tayo mamato, yung bag na dapat gawin. Nakadwa nga team, tuwan na agaw, ang tawin. Ang pangurunan na ako Diyos, na hinamanan ng salakan kitaw, ang pagpalabas, na higitra. Yaman tawaduan ta inato may yaman na pagpasamak kung mga sa pagpalabas. Ang araw Hermanas oras at magmagnaw pintas adat kung lahat uwan nga ako New Year resolution na uwan nga ako dito mang doktrina o ano dito talagang tao. Ito kalbanag, ito ng kalabatan. Ito naman karong tao. Ito naman yung madanon si 23. Ito maratak ko manan. Paglaman si Platong na ito, nasiknan. Nabayag naman ito, dawakan po yang Espiritu Santo ay madalo si 23 mas naragrat takpat na isam na baba birigat na makipulpulapol at ito kaya nga pagtangan hermana nga nangayunom naglagipang na tayo matang si Apo sa limang kolong o si mamatutan lang na pangilugyan o mapanulot mo makipraktis o iparulot sa Apo manayunan pa rin parabor mo siyang si Diyos hindi mangnayon hindi pararag mo kaya masiknan nga iwanan nga bunga si Pusong kung nga asawa si Bag Anton Pangaro Hermanas, amak, mas tangang daw. Una mahudi kung wala na ito kwa. Mang pistay, wala mang ngayon, masaklitan. Amot siya mapanpanunutan Hermanas. Ibanag, Hermanas, apante na rugay. Imat, isumamato, unang alektiban banag, ang gudyan. So, aramidan tayo, tungkalan tayo, hermanos. Ako na nga, palagi ko, dagi kinuban banag. Ako na, timamato, unang tao. Tatlo, dagi ko, parin tayo muna, ingana, madanon, 23. Na tahol. Ito yung balakad, no tema, muna ako si Maudi, adi umuna ako na nag-ibanbanag na kahit itong galmesa kada tayo, aywanan tayo, sabi kinuturtur tayo, kinupanabag, hindi nakatang ng tao. Susupan di Juan 1, Ono, Pendos, at versikulo, iti Maudi na pamagbagay si Diyos Aberti.
yan di panglagyan. Una si mamatutat tayo muna. Basta tayo nga road, sabi ko banbanag, naadal ito tunggal mesa, kada tayo, nasuputok na aminan, sabi ko nga nagpay tunggal mesa, kada tayo. Kasi kung nga naawalan, ito mga isurok kada tayo. Irugan tayo ng German sa Germanas, ating ang surat, at ang mok na oras magmagna, dapat natin masusunod tayo ya. Sinurat ni Juan di Ono, Ono Pendos, versikulo, iti Jis, kunanan to'y, ay paulan si Diyos, ito isilaw, isaan magmagna, ilawag, saan sumurot si Apo, kunanan. At iti Jis, no, kunanan kayo, di tayo nagpuntol, ay nagbasol, so, pagbalingan kayo, ulbod, iti sa una, awan kada tayo. Iti kapitulo ito, normal dos. Iti ono kapinga ito sa dati. Anak ko, kunana tungtungag, surat ko kada kayo, dahil ito'y abanbanag, tapno, abanbanag, tapno, di kay kumagbasol. Katno, at danto, siya sinuman ang makabasol, dan tayo, hindi manunggaban, hindi ama, may so, naku tayo at prito sa litag. Kasi so, si Daton, si Kapya, gapo kadagibasbaso tayo, kat saan lang ang gapo kadagibasbaso tayo, hindi pa kat gapo si Suamin, ang buhong dahil man. Itimaw di ang pagpagana ato'y, ito, kunanad to'y, nagpinusursuro tayo, palagis ko naman sa inawon ating ipagpagit tunggal may sakot na tayo. No, may papan kada kayo, pananglanang, inawat kupinkuana, mataginayon kada kayo, katawan, ipakasapulan nyo, iures at sino, ang mga isoro kada kayo. Nga, makas at ipananglanan na, insuro na kayo, may papang kada sa amin, banbanag, hindi ko na di mamatutatay. Banag ko na, kat iso, ipunto. Kat saan ulbod, kat insuro na kayo, kasamat nga ang talinag kayo. At ang barang-barang panagtawag na kimamat. Kasi sino tayo pagdo, kuna na tayo ang 14. Sige, may ito kuna na ituro na itong katibang banag. Itong almay sa pagkatay. Kasi sino na itibang banag, tukuyan ikimamat to katay. Sabi kinasya at banag. Saan tayo, hermanos na hermanas. Iyak ako rin na basita. At kung parang di Filipo ay Filipo. Ako nalag to iti Filipos iti kapitulo iti 4 kunalag to bagbaga iti sapasat kunana. Kunana to iti 4. Agragsak kayo, iti ako, iti kankanayon, bagat manan, agragsak kayo. Mamuan kuma, dagiti so amin, at tao, iti kinaanas yo, iti ako, asidugan. Di kayo madanagan, iti oras si asino, no di kayo kadagiti so amin, may patambo kuma, kadagiti daw-dawat yo, iti Diyos, gapo, iti kararag, ken araraw, agraman, iti panagyaman. Sige, ang susurot na tagde hermanos din naman. Di panagyaman tayo unat, babaw na biti rigat na pinaklak ang tayo pinapanatas hermanos din naman. Pararaw ko panagyaman. Kat iti kunana, iti sais, at patingga, iti grede, ang versikulo, kunana po. Kat,
Ket ititala ti Dios dinggen na ti amin a panakawa aywanan nanto dagiti puspuso yo ken dagiti panunot yo ken Kristo Jesus. Kristo Jesus. Ya ako aywanan dagiti panunot yo. Apang panagsarsararag tayo hermanos ken hermanas. Ken dagiti panagyaman tayo. At tangaro dito na di mambato tayo dagiti banbanag na inadal tayo, wano pangrugyan tayo, unanat toy. Ako na, kapital na si Diyos ay 8. Kamudyanan na ako na nakakapsat, nakitanyaman na banbanag anak pudlo, nakitanyaman na banbanag na dayaw, nakitanyaman na banbanag na lintag, nakitanyaman na banbanag na dalos, nakitanyaman na banbanag ang makayayo kadagti anyaman banbanag nimbag idamag na. Adang yaman na pinasingpag, at adang anyaman na pinadayaw, panunutan niya dagiti abanbanag. Kaya herman, tunggal na sa herman, hermanas, data ka kayo dagiti abanbanag, na siya at si Diyos at data kayo. Panakan tayo herman, hermanas, kaya pinadayaw itunggal may taas at may taas. Dahil ko na nato, herman, pinaramanas, at ipanbanag, inadalyo, ken inawat yo, ken nangyag yo, ken nakita yo, kanya kang sa kaaraman, pinaramanas. Dahil tapos to, nagisuot ito, ito si ako. Aramidan nyo da, kasi Diyos, ital na, addan to, kada kayo. Mapantay nga ron, hindi ko na anakudlo. Ijay 1:14, kunana, basahan tayo dijay. Hangin tulo dijay, nasa tatay ko. Ijay 1:14, bagbaganap to'y, Iti, 19 ang patingga, 21 ang versikulo, kunana, Disinwebe. 1921. In 1921. Juan 14, 12, 16. Dahil ko na di 12 ko na nagtoy, pudno, ang paulo na hermanos ng hermanas. Pudno, kunak na kayo. Iti mamati kanya, aramid, ngaramidek, aramid ng tumat, dakdakal tukay ng dagitoy, ngaramid. Dagitoy aramid na, kainak, kinama ko na. Kitanyaman na dawatin nyo, tinagan ko, deta aramidek to, tapos si ama, madaydayaw, si anak. Luwad das, yaman adawatin nyo, tinagan ko, deta ramidak to. Lu ayatandak, tungpalin nyo, dagiti bilbilin ko. Kat, agdaw-daw takto, kanama, kanakaito, ti mangliliwa, asabali, sapyo, kada kayo nga, agnanayon. Siya sino di mangliliwa, kunana, Kristo tayo, kapitulo, ay versikulo, 17. Nga isto'y ti Espiritu ti pudlo, iso ti lubong, sana mabalin na awaten, na di na makita, at di na mayasin. Na kayo ang buyo sa kamtama, ipagtaan ka na kayo, kat adan to iti unugyok. Ano di da Espiritu mamay kadataw? Sila ti Espiritu ti pinapudlo. Nada itong galmesa kadataw. Dagay yung papustuhan itong galmesa. Maraming tayo hermanos, inurat iti Corinto, kapitulo 2, versikulo. Corinto 2, versikulo iti 14, versikulo. Di kunana, sakit na, iti pamayan na mangikas kasabak, na Apostol ng Pablo. Iti 14, kunana, yang kitao alin nalasag, sana mawatan. Awit. Saan na nga maawaten kunana. Dagiti banbanag, Espiritu ti Diyos.
Dagiti tattao binalasaga. Ngam una na ket di damet mabalin nga amwen at sibot ta dagitoy ni espiritual iti panakabigpigda ngam ti tao ang espiritual may lasin na si pupudlo dagiti amin a banbanag. Banbanag ti jagas. Ngam iso taan may lasin may lasin ti siya sino man kunana. Ta siya sino ti makamo ti panunot ti Apo tapno isuro na kuma. Awan ti makapanunot. Yung kasi Apo sa makapanunot ngay so ti mag-isuro ti tunggal may sa na tayo may solidad espiritu mapudno. Tako na lang ito, mo di. Ngayon, ada kada tayo, kapanunutan ni Kristo, magsipot ka mamati tayo, at ti puso tayo, dagiti panunot na po tayo aso. Dahil hermanos and hermanas. Tata, hermanos and hermanas, at mauding surat, ay itunggal mesa kada tayo, sigurat, ni San Pedro iti kapitulo iti 4 iti versikulo iti 11 a versikulo ako na ibalakad na iti pinasanto kan iti panagtalinaw. Ako nagtalinaw tayo iti panbanag na inawat tayo aban Espiritu Santo nga agkaydayawan tayo. Maoder man sinamana. Iti unse ko na nagtoy. Nuti siya sinuman nagsao, ang sao kumaakas iti sao iti Diyos. No, iti maysa, ang serdi ko nga, iti panakabalin, pintet iti Diyos, tapno, iti Diyos, madaydaya ko nga, kadak iti so amin na banbanag, banbanag kami na. Gapu kay Jesu Cristo, iso ang makinipwa, iti dayag, ken iti panagturay, iti agnanayon nga ninggana. Amen. Kemudianan, begitu, ibang na patungat taon ka amin, ulitin hermana. Ay, hermano ulit. Merry Christmas. Happy New Year. Kan hermano. Masih lama hermano. Hello. Hi. Hi. Hello. Kakakoy. Maayo niya ang loob yung kong pukota. Madaydayaw, hiya po Diyos, yung babaitan sa tungkalaan, ito, hermano, hermana. Pangrunan, si Napatig ni Espiritu Santo, ang hindi ng ari ay sa tayo at nasaya at ang bibiliin at paay, ipakaragsakan at pakabangaran si Lignan, mga signan, madagdag sinan. Kadagupan yun namin, hermano, hermana, manipod itay tulo ang sentros, manubot, hospital na, parabot Diyos, at pakadapay ito duma, awan maisal sa lumina. Oo, kataon namin, ay alpapay kaya, ganaman. At si may isa sa lumina, tao kataon hingasan ako Diyos. Oo, kataon bagi ay Kristo. At ala, kablawa sa Diyos, hinagasat ang barong taon, kumbahan sa Diyos, kan na sayaat ang oras doon ay miglabas. Pasensya yung tao kay at ang lumapit, yung hermano kong hermana, ate na batin
bahay o napatindi iso nga ano handukan siya yung unga no yung aslaw ubingan iti haan nga nasaya at nga aramid ngem kas nataengan iti naimbag asusuro at itay ngaro di hermano hermana ito ay siyang ngo si pa awing si trompetan si Espiritu Santo pastamit hato ng siya ti himno na kahit nanong na siyahan hermano nga ay natusok ang kasihutay sa kastuluan manipod isin muna aging ganon sila sa isya Apokalipsis. At nga ro, di hermano kanya hermana, barong tawid, o nang sinaunin ng naidalan, lumpuhan tao'y daan ang kinatakot tao, ta isuot tao'y baro ang kinatakot tao. Kaya't nangasawin, uray as ipudhanan, inila nga inila diyo kaya't na ipaka. Kasi ako, di ba ka uray ang inyo, si pinalupuhan namin. Nang sapay ko nga, nakabayatan tayo 2022 at ito nganin panagdaldalyasat ito lubong yamaong-unget kuma ang malumpuhan namin hita na palabas ta itawis tao itaw ba barbaro ta audio ng tao ba sinurat apostol Matthew hermano kanya hermana tapno masurot tao, kain makaisayan, hinugoy na palabas ay si tao. Itay audio na nga, baro, ikawis tao'y baro, ang kawis, ang audio sinauding na idalan. Kastoy si audio met ang Apostol Matthew. Tapno masurot tao, kahit may kawis tao ni baro ang kawis. Itay kapitulo 28. Kapitulo 11 si Matthew. Ito ay versikulo ng 28. O dyan lang tayo. Umay kayo kanya na kayo amin nga abribrigat dahil madagdag sinan kahit paginanain kayo ito. No, isat tao tay aso tao. Amun sirbi ay ako Diyos. Ihnataon na lumpok tao inidaan ang kinatakot tao. Alaan nyo, tisangol ko kada kayo, kat agsursuro kayo kanya. Pinaktaan usuman na rin, nang runa inay, asiyo na makaawa kilo ka, no? Yun ay, unay kayo, agsursuro kayo kanya. Tasaan na, ay tasyak na imaak ken napakumbabaak iti panagpuspuso. Dahnoy kumae hermano kanya hermana. Dahnoy hinugoy awit Iso Kristo. Ayat napakumbaba ang panagpuspuso. Tapno mabunod tao noy oyo na nga lumpuhan tao'y napalabas. Doon sinaudin na idalan. Isincha ano yan ang sa Apokalipsis. Lumpuhan tao'y napalabas, kahit ikawis tao tayo masakbayan. Nga, buyugan si napakumbaba puso ken ayat. Kahit makasarak kay ito, iinana ang maipaay na daniti kararuayo. Kararuayo. Yan nito'y magutulan. Yan nito'y bungguna. No madandaming net si Panawin. Hermano, pinamana. Ita mauding versikulo. Tati sa mulko nalaka
kay nalagaan ti awit ko. Nungaro, di hermano, hermana, iganoy ang sangol ako Hesus Kristo, ket ignan si tao. Si tao nga ro, si agbalin, hikakabsat na. Tao nyo na ite, kapitulo 12 lang ite, Matthew, ite 46-50 ang versikulo, kasi may baga, palawagin na dito. Tapno maala tao siyo'y, nisat ay si tao. Nga, audio nante 46. Kahit iso, idi madama, pailaan nga agsasao kadagiti adu a tao, at to'y ni inanakin dagiti kakabsat na, at dada as itatakder itirwar, at taligagayan da, tipan na kisao kenkwana. Mataduan, dapat nakno tao, inasitaan na. Inasinong pugat yung mata so bisirwar. At chungsoy, nga ako'y organ ako Diyos ay siya. Kat kimaysa kadagi, kat kimaysa tinunanakin ko na at to'y ni inam ken dagiti kakabsat mo at daday ijeray luar at harigagayan dati makisaokin ka. Isiohan sa si adala na mga rin. Ako'y narinig sa Kristo, as tao'y tituloy na. Nga miso si mong bat, idi nagsaokin ko na ket kinunana. Asino ti inap, ken siya sinoda, dagiti kakabsat ko. Ket intuduna, dagiti kakabsat ko, ay, ket intuduna, dagiti adalan na, ket kinunana, adtoy ni inap, ken dagiti kakabsat ko. Si tao gayam, si umod na, di sana, hermano, ken hermano. When igat si tao, kan higay si tao'y umod na, ta inata umarod kahit iso'y oso na, ano yun na, sangol nga nalagaan, ken na sayaat. Ta siya sinuman ang mga ramit to, iti pagayatan ni amak nga, adda sa dilangit, iso day tati kabsat ko, alalaki, ken kabsat ko, a babae, ken ina. Nung arod, hermano, hermana, agtulnog taon agarami, ang amin ay sa tayo ang bibiri, ang nasayaat para ipagsiyatan taon amin. O Diyos si tao gayam si Ikranang pinapyay, Ikranang ay nilaray, inana, ano mo na, as dahil hermano, pinhermana. Kahit tapno, masurot, isitinean siya't anak, oo doon sa'y dalan. No sumursurot ka upagayatan api Diyos, o doon si Ohan hermano doon nalawa ti dalan iti pakayaw awanan ket nailot ket turong iti pakaisalakanan. Aski nga ro di hermano ken hermana. Tatuntunon ka humni ang siyalan. Sigon itagway pa ng isurat Apostol Matthew at in parting apo Diyos ay higa masarakan tao itay kapitulo 7. Natuntunan to kay hinugoyan na siyalan ano yun na. Kapitulo 7 versikulo na manipod itay 13. Una lang. Sumret kayo itiruangan ano ilay. Taakaba tiruangan ken nalawa ti dalan amang iturong iti pakadadailan. Kahit ado dagiti sumret ken kuana. Tandaan nyo na. Tanailat ti ruangan ken akikid ti dalan amang iturong iti biag ket natapon dagiti makasarap ken kuana. Hermano ken hermana. Makita na taon ogon ni ang pilang ka nung ihari susan men no iitang ang pantaw, matisi ang pantaw, hindi itapay ang muna ng itagkang itaasawang sulay. Siguro o doon yun, kung na natin yung pilog ka, na ano, nura mong gog kita,
Ngamit ko ito nila nga hinian siya lang gayang siya o si Piato ihari Susan. Da siya o si madalapos ta mamay among bakay. Mayati si iitang ano bon. Nainat nga dalan tayo si gayam si Ogon ang umuhi si pagalian ako Diyos. Tao doon ng 14 ay 15. Agar luwat kayo kadagiti na ulbod ang mamadto nga umayto kada kayo nakakawis aka sila karnero ngam iti unegda loboda anarawit. Yan no isyahaan na ng tao hermano ni hermana aduan ang timapog tao itay 2021 year tagon 20 Chubay lipo dam chubang pulot chubay tagon. Agan na tao. Ano man pa'y dati sa Osmar Arubayan nga munsusuliso kahit no nakaya taon tayo na palabas mas nang runa kumatuan. Tayong kawis tao ay baro ang kawis ang insat apon Diyos ay si tao inataos yung sa muna. Tagwan kami ta hini Iloko, sangol ko na da pako, kahini pako, no Tagalog, pata, kasalungay, at itinawatan tao. Iso nga, ngayon nataon na ang sangol na, kain sangol, hakyak tao, kahit na masawin, simrek tao, ibaro ang panagbiag. Kahit masurot tao siyo doon na nailit ang daran. Kahit numa, siret ka namin ha si hermano hermana, inatao na pahi, iniodyo ng panagkay-kaysa. Mananaw na si Odo iti, sakpay si Christmas, nga Odo, hanap pumamin din, ang iipa, rinalaki. Pan, inahagwan siya to. Umitlog sa met, Sauron sa met, kita rin ako Diyos. Tapno naragragsak, tapno masurot ni Odo na nga, panag. Akong si mga iyon si Espiritu Santo na si tao'y agbaling nga silaw, kahit datay agbaling nga ulidan. Hermano ken hermana. Kaya, at dapat tuloy na, ano, birukin tayo ba? Day, kuna na nga, datayo ti asin. Ay, datayo ti silaw. Kin asin ti lubong. Oh. No, ti mamnayin ti asin, ang nga pa, ti pangasin ngay, awanay. Tawag ko na ito'y. Da kayo ti asin ti daga. Ngan no, ti asin ti mamnayin, ang yan to, ti pangasin ken ko na. Awanan, ti kapapayan na. No, di may bulang itiro akit pa, di ba, di kinandag iti tao. Da kayo, ti silaw. Ti lubong. Ti may isa na isaad itirabaw. Ti may isa aturod, saan ang mabalin ang ilmay. O, saan ang mabalin ng ilmay? Ti silawhan ang mabalin ng ilmay. Kahit saan may, agangatan dagiti tao ti may sa silaw, kahit sa ikabil iti sirok ti may sa asalok, no di kahit iti pagsilawan, kahit lawagan na ganiti iswamin na day iti balay. Kaya, hermano, hermana, hindi pa nakabalin si Espiritu Santo, ang ito ay siyang mo. Ikaw ito tinig ni Espiritu, ang siyang mo, ito ay tinak na agan naglang, ito ano yung sinang siya, tihilaw ay sitawag tayo sa kabalayan. At ala, hermano, hermana, inapay maudi. Itay, ayan, ako makauri akay ko. Inapay maudi, itay o yun ang tasurat na ilang matyo. Sa kapitulo 28. O yun ay, naman ay, kapitulo 28. 19 y 20. So, iti panagungan. No Jesucristo ket ita madanon ang pangiring agungar
Aduan ang paruntawin. Ako agunga. Si tao, pumangon tao. Si tao na. Maari ang lo na. Ang murmuray tao. Agungan, pagungarin tayo pamati. Tapno, magunulan tayo dito, yung nasasauti ako. Nang ronas, yun ang siya apokalipsis. Noon yung hermano ko, naka-amak, naka-aling gagot. Dati mang kisay, itiday ko na pagpasaan, maksayan na, maksayan to tibingay na. Hindi tayo tibyan. Kaya timang na yun, manayunan to may tipan na plate kung na ay nagsakit. So nga, hinataulang ini nagbaitan. Tapno, nasayaat. Taon yun ang tao eh. Ito, 19 ko na in kayo. In kayo nga ron, ket pagbalinan nyo nga adalan dagiti amin a nasyon abautisaran nyo ida itinagan ni Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nga isursuro yu kadakwada nga aywanan da dagiti isu amin a banag nga imbilin ko kada kayo ket adtoy addaak kada kayo nga agnanayon agingga iti panangpalan ti lubong. Iso kami itaot to, hermano, hermana. Wanda to yun si Espiritu mong misyon to, siya, perino, umitaw. Ora o doon na umitaw sa bela, umitaw. Umitaw di kubaw, umitaw rata. Laeng tanatakon, nga kunana ti sumrek, iyon na ilit nga dalan. To'y bigya, nakabasaak. No misyon, dati ang bilang tao, may ipa si 1/4. Di ay mo misyon. Ya. Iso nga. Misyon man when no. Ito kapelya, hermano, kanya hermana. Tapno. Ang talinaed ay si tao no ko'y insat apo Diyos. Insat Iso Kristo ang oson tao. Ya. At tulnog taon ani. Pili pagayatan na tao. No. Hinoy odo na nga addaak to kada kayo nga agnanayon aging gana iti panungpalan ti lubong. Sapay ko mga rod, hermano, hermana, ket ito'y mo ten ti panungpalan, ti panakikinabrao ko kada kayo. Ket sapay ko ma, taday ito'y nga barong at awin nga makunang may ka-2,000 ket 20 ket 2 nga tawinan kalpasan nga nagligligat di Apo Hesus Kristo. Hantay kuma nga mauma ken awan kuma ti agsulsulit agsadsadot agsusui. Dahil wason si SSS do gobyerno. Ngano hito mi SSS ito mi sulsulit sadsadot ken susui. Sapay kumata kasta. At Diyos at kinimpa no oras yung amin hermano kanya hermana agyaman at iki anos yung anak itinabra o kanya kat isobligon kini Pangulo ti panakaiwan tapno ti obra tayo October. Sino yung kanina? Hermanos and hermanas, itong road siyang si palakat sa tungalaha si taong nga manipod ini bilin sinatanok na spirito ang ganay kinasantuan nga siyempre ng paay nga santuan ng Ebanghelyo, hermanos and hermanas, kaya tinangan na sayaat. Kaya sabay ko nga tungalaha nga road si tao kaya masapon nga agtungpal taong road sa bilin. Kanina yung naghahalap ka si Tahong Ebanghelyo ba ito kakapsat, ang lista, kahit mana. Kita masapul ko mga kita nga siyang mga tao, kas inawat si Tunggalaha, tao din yung isu nga inawat na ikipagina, gapu kada tayo, tapno subutin na tayo, si amin na kinatapis, kaya manggugol, ang may paay, kinikuha namin laing. May isa nga ili na puna na anarekta kada kitinaibag nga rarami. Lahat
ay ni banag tiling awan at pagpanakas ito masapon nga road nga sa mga tawan ay palpalagat kaya mahapong road nga aramilang tao. Manos, manas, dila jo. At kanayon si na nga bisita tao. Ang ronda si na nga masakit. Yan, manos, manas. Yung kay naslitikado tayo. At masapon nga sentok. Sa mga ito kumahano-banag na naibilig na tendad. At manos, manas. At ulit ng road nga bit ko may bit ko may sumatot mo doon ni SSS ino na siya andad. Hindi ka tinato kumaasin ni tanagagit. Sen kastapay sinihna nga sa matot andad nga ulit na bitlan si espiritu nga bili na ulit na bit kumay agsanod. Hindi ka tinataw panagtugtuloy. Hermanos, hermanas. Gamin, inasin mariti nga mari macito kapunta hati espiritista kanan siya makuya kanan siya manato si Gimong kakit ko hati espiritista tinanong doon sa unsya sa osya sat siya pagi at puyatan ito nga masapol nga hinamit inisurat pati sa lunakano, hindi na masapol ngayon nato sila yung pagdanano. Simana, ito ang ating walahang ito tao. Alamatong tao maroon, hindi sa maroon anad na amon itong isadot. Tapos hindi nato hindi gagit. Simana. Ito yung lesson tao, kit nasaya atin kami. Nagsusurot, may mensa, tibanag na. May mensa, titulong na. Hermanos, pati kumata, makainahana, na ito ay isang mo, mga pumarot na pagtulungan ka kuman. Hermanos, hindi lang, sila ito yung may nayon, ay, tatong ito pa ay gusto. Yung pati na rin. Ito. Tiyapu apa naginanam kenal daw men apa nagkagarip nung panagyaman panagdayaw panagdawat espiritu nga umay katatayamang idalan minka tumakder tapno nyimog silang kay papanan itinegya mo ipanayag mo ipanawag mo kada itinakasangana nga umawat imensahe tiyapo dati Ebanghelyo isut kapagan at araon imawagan mabisin isut danom isut tinapay ken gameng tay ngagdanayon nga umamo idalan diyapo inkaong graden na santuan na libro tibiyag anapatay ipalawag mo ipagawag mo ken nagasat dagiti dunggeg ken nagkalat ti mensahe ti
umagder, tapno ibo sila, kay papanan, itinek niya po, ipalayag mo, iparawag mo, kadagiti kasagana nga umawat, imensahes diya po. Apo, agyaman kami unaken ka. Tayong palubos mo, dito yung kanito pa ng amumi, kada dito'y makabiyag sa saong. Sapay kuma, tagtali na dagito'y asursuro kada kami, bayat to'y matdapay, panagbiag mi. Tulungan na kami, kado Diyos mi, kada dito'y adawaten mi, tapno may pasagip-sip, kada kami dagito'y sursuro, kahit magundawayan kami ang mga warnak, itinasantuan na damag ti Ebanghelyo. Ken kastamet nga ipaay mo, dagito'y asursuro, kahit isukumati kanayon ang mga ipalagip iti dimi panagbasol. Tapno si dadalos kami kadoa po kanayon dita sangwanam. Nupay basit laing dayto yung panagdawat mi, haramidan kadiya na ngayed adumanon dita saklam mo. Apo adu dagiti tarigagayan mi adaw-dawaten ken ka. At dagito iti ipakpakasi mi ngay parabor mo, babaen tinaga ni Maestro Jesus nga anak mo, sabay kumatakas ka. Ano sa nung daw dali do? Konsagral lang ano siya no, may simong patolong ay ano. Then habulan tayo tayo oras. Nalado sa upper me. Yuwan lang. Bihit mong patulong ang duwan ka lang. Dito ako, iba pa rin tawag ito paan. What's sa sagad sa tiyan? Nasalong na taong na pinatuan at need mong patulong. Ado'y bulong si Panabas. Bayabas. Madyo, tamon pangsagaran ka lang siya. Oo, may mga picture. Ta inumon taon namin. May mga picture ni Naklo. Nakatakot sa Indonesia no mereka. Mainom. Mainom. magaling nga po daw, Iman. Mana? Mana? Panagtawag, ito kurang sa sama di kami manena si ano po iti kinasirat mo Diyos ka na po namin ang parasyon at susunod ng saksi iti bileg iti Espiritus mo labas kami kurang maiti sa lunat iti sa Isu Ama Diyos ka kami iyan ka at sa likuan ani maripin iti mapasiri material Ama timpunan na pagkulinim mga kabasa na ginamit ng lugar ikaw kanina ka na kami
Pararamiket kinatalgit kinanama ti panagbiag ni kinawatan ni Kenta sabay na nakasta. Panang konsagrad kalagitinan bulong ti Banaba dan bulong ti Bayabas. Mga dalimitan Diyos ang kasigurado ni Kadalamat kadagiti na dalog bulong ti Banaba bulong ti Bayabas aras manwiyang Kristiyan di panakabalik ko. Aguluyan na kami tabakan simana kudos bulong ti Banaba dan bulong ti Bayabas kita ti saksakan ito ama bendisyon na nakalitan at apo di ka masabaan tanapuslong na yan yan ka na ay hindi doon nga yung patulong sa New Year ay pa ulit ko napat na dito sila bisa dati tao mo ay hinta makawaras kita kita mo daw ulit tain mapok ka na dyan, doon ka na dyan. Kaya man, kitang lang. Alala ko sa gasyonan, yan na yung uso. Oo. Ito yun. So, ipamingat tayo, siya no? Cuman pa naman ito. Karen. Kasi makain tayo. Eh, nakonsagrasyon na, walang imot. Ako,